Oh, ito, eto, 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 eto ang ano, eto Papaki May papakita ko sa inyo ha O oh, eto, babasahin lang natin ha O, oh, baka mamaya sasabihin na naman ni Trillanes <laughs> Sasabihin na naman ni Trillanes Ah, uh, naku, banat bay, eh, ano ka na naman Hindi, eto, babasahin lang magre lang tayo ha Dilinawin natin to, magre-react lamang tayo Sa isang uh, post Eto'y pinost na po nun dati 2018 pa po ito. Ayan, no. Oh. Ayan, ha, oh, ah, basahin natin, ha. Ah. Former instructor of Trillanes in PMA reveals shocking about the senator and his family. Ulitin ko, hindi po sa akin ang galing ito. Ito po yung post ng The Trending Facts. Nilustay ng kanyang tatay ang pera ng AFP. Yan ang sabi dito. Hindi po ako nagsabi. <laughs> A former instructor of Senator Antonio Trillanes in PMA revealed something about the fierce ano ba yan? Fier, fiercest critic of PRRD and his family. Captain Vicente Sejojo or Sejojo, Sejoko, who known for being the outstanding Filipino soldier of 2013 shares his experience with Trillanes as his instructor in engineering subject. Nako, matindi ito. <laughs> Sehoko comment was posted publicly by netizen Choli Abilia Cabanban, who's also an alumnus of PMA. You can check and verify yung mga pangalan na yan, ha? Oh. Again, this is a uh, uh share from the uh Facebook. Uh, sabi nga ni Alunir gameplay, "Salamat a clown enter entering the palace will become circus." <laughs> Tara, in English mo pa. Ah, uh, ito, sabi naman dito. Uh according to him, no, oh, ito. Sabi niya, "According to him, Antonio Ah, uh, senior use the budget of the AFP PNP telephone directory at that time in gambling activities nako matinding paratang to again binabasa ko lang po ito hindi po sa akin galing ito ha eto binabasa ko lamang po post po ito ng the trending facts because of this sekoho si sehoko si who plays or replaced Trillanes senior ...in his position, made him forced to solve the problem made by the senator's father in his office. He also narrated how Trillanes IV received a BIP treatment during his uh, cadetship in PMA, calling him shabby for taking advantage with other cadets. Naku po, yari tayo dito. Ibig sabihin daw, eh, ginamit niya yung lakas ng kanyang ama. Yun ang sinasabi dito. Ha? Ah, at nagpa-VIP. Naku po, patay tayo dyan. He also narrated uh, how Trillanes the Fort is VIP trip and yun, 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 calling him. Sabi. Ito, si Hoko claimed that Trillanes didn't receive any punishment and the senator even sleep in the office of his instructor. Ang bira, oh. <laughs> Hindi natutulog doon sa barracks, natutulog lang doon sa the aircon. Na uh, opisina ng no instructor. You can read this whole post below. First comment from Commodore Vicente Seco Sehoko. AFP PMA Class 82-2013 Outstanding Filipino Soldiers Awardee TAPS Trillanes belong to the most junior and last class of PMA cadets I handled at PMA as instructor engineering subject. His father, Antonio Senior, PMA class 1959, was the assistant J6 deputy chief Comel AFP when I was commander of PMA Comel. Comel, tama, Di ko alam kung ano yung, C -O -M -M -E -L, Company and the Comel Staff Officer of General Biason during his stints as PMA Superintendent. Antonio Trillanes Sr. Always called Dumb Guard. Trillanes the fourth to report to my office after asking the PMA Commandant General Victor Garcia and General Narciso Abaya to release Antonio the fourth from any duty during Saturdays and Sundays. Malupit. Bawal i-training ng Saturday, Sunday. Para talagang uh, Merong uh, sarili hong ano ha? Lupit nito ha? Oh. Sabi dito, While his mistas were dying in the hallway of Mel Melchor Hall during company level punishment or masay-masay. Hindi ko alam kung ano yung mase-mase o masay-masay. Antonio IV was enjoying in my office cooking, eating a lot of boodles along with his three roommates. again, wala po akong sinasabi dito. Ito ho ay sinishare lamang po natin mula sa The Trending Facts. Okay? Ito po ay uh, share lamang po ito. At ito po ay public post. Okay? At ito po ay binabasa lamang po natin. Ulitin natin na binabasa at atin lamang pong itinatranslate sa Tagalog. Okay? <laughs> O, saming madaling salita daw dito. Sabi, eh, wala daw siyang ginagawa kung hindi magluto at kumain. O, ha? May kasama pang tatlong roommates. Uy, ang tanong dyan. Ako, tatanong ko lang naman. Yung roommate niya ba, lalaki o babae? Tanong ko lang. Hindi ako sure. Medyo may pagka -shabby. Swapang rin ang mokong na ito. Ito, pausu so ito, ha? Ni Vicente... Sehoko. Si, si uh, yung tatay at nanay niya ay palaging umakit sa bagyo, sa kwarto ko, sa office natutulog, libre lahat, hatid sundo ko, pakain ko, etc. Ay, grabe. Grabe naman to. They usually arrive late Friday afternoon and depart early morning of Monday. When I reported for duty at the office of Chief Comel... AFP upon request of the Chief Comel FP Antonio Trillanes DC. Naku po. Mas mataas pala yung ano yung kanyang tatay kaysa dito sa nagkikwento. Just retired and was a dealer supplier of various items. Naku. Yung tatay daw. Daw di umano. Ha? According to dito, di umano. Ha? Sabi dito, supplier daw. Dealer and supplier na mat ibang iba't ibang item. Ano kaya yung item na yun? sa GHQ at AFP. during those times, conversion and ghost deliveries were rampant and his father was able to convert DBM Saro to cash. To cash. The budget intended for AFP and telephone directory publication. Grabe sweetie ha. Ah. Thank you very much. Oh, sabi ni Ian Nabi, sarap ng buhay niya sa PMA, mga kapatid ko, patay lahat, kuko, pag binibisita namin. Talaga, grabe naman yung iyan nabi. Dito, sabi ah, sabi dito sa post ha, ah, hindi ko sinasabi. Oh, linawin ko yung sinabi ni BP Sara Duterte, Trillanes, magkaiba assume sa opinion. Wala po akong opinion dito ah. Again, I will say it for many, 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 many times so that you won't be... You won't misinterpret inter, me. Wala akong sinasabing opinion dito. Ito ay sinishare lamang natin at ini-interpret lang natin sa Tagalog. Pinapaliwanag lang natin yung pinos dito. During those times, ayan tapos na. Unfortunately, that money was used as bet in boy talaga. In the casino in Madjong where Antonio Senior lost everything in blink of So, sabi dito ni Vicente se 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 ay ginamit daw sa casino at saka Madyo. Sabi naman niya, being you to the office, I never had any idea of what was what, what was going on in my office. My first task there first week of duty was how to produce 1.5 million cash." to print the AFP telephone directory at that time that converted cash was already lost ang trabaho daw niya maka maka-come up ng 1.5 million para doon sa AFP telephone directory kaya lang nung siya na ang naging head doon eh sabi niya na daw <laughs> di umano ha sabi nito hindi ko sabi ah sabi niya okay Being uh, no. Being new to the office, I never had any idea of what's going on in my office. My first task then on my first week of duty was how to produce 1.5 million. Oh, pagkamalas ko naman, kagaguhan ng tatay ni Antonio de Fort ang na ano to? Nautusan maghanap ng pera kapalit sa nalustay eh, So, parang nagagalit ito. Kinikwento nito ni Vicente si Hoko na nagagalit siya kasi Parang nalipat sa kanya yung burden na mag-create na 1.5 eh inubos daw di umano. Sabi niya, hindi ko sinabi ah. Trillanes, sinabi niya hindi ako ah. Sabi dito, I accomplish my task to produce funds and print. The AFP director using funds I solicit from value uh, various commercial company. This was upon orders of my superior and all money solicited to the last centavo were properly accounted for swerte niya. Perang nilustay ng tatay niya na palitan ng kanilang kaga, kaga, ano, kag ulan na pagtakpan. His mother earned money as a dealer na pati pala daw ang nanay. Sabi nito, ah, hindi ako, sabi niya. Oh. Oh, his mother earned money as a dealer, she allegedly made magic bidding documents to corner contracts and convert saro to cash, grabe Grabe, grabe. She did these things in cahoots. Ito yung ano eh, kanta ito eh, cahoots, cahoots, cahoots is on fire. Iba-iba iba, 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 iba. <laughs> With some crookpy and personnel. Oh, seoko oh, first-hand comment received thousands of shares and likes on social media af especially after President Rodrigo Duterte accused Trillanes' parents of being involved in the deals. Huh? Ah, ito pala ay sinabi pa mismo ni uh, ni Pangulong Duterte. Si Pangulong Duterte 'yung oh, nagsabi, hindi po ako. Ah. Okay? Sabi ni Pangulong Duterte, kaya naglabasan na post na ito, nung pagka sabi ni Pangulong Duterte na kumita daw di umano yung kanyang magulang. Nako, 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 nako. Again, para sa kaliwanagan ng iba, Binasa lang po natin. Ito po 'yung nagtrending noon. Okay, ito po ay time ng uh, I think it was uh, 2018. Nagtrending daw po ito noon. Ah? ah, ito 'yung sinasabi ni Pangulong Duterte. Ako po. <laughs> Tapos Balak mo pang maging mayor ng Kalookan? patay tayo diyan. Hindi. Ako, ako, maganda siguro. Kasi hindi, hindi naman po ako nagsabi nito. Hindi ako nagsabi nito ah. Ito ay eh, nag sa social media na binasa lang natin. Ako, since meron ka namang akusasyon kay Senator Bongo at may akusasyon ka kay Pangulong Duterte, why not answer this accusation of your dating instructor? Accusation to nung dati mong instructor eh. Na pinost niya, na nag-trending. Okay? Ngayon, may akusasyon ka kay Pangulong Duterte. May akusasyon ka kay Senator Bongo. oh, noon pa lang, inulit mo na nga yan. Recycle na nga yung uh, akusasyon na yan. Gusto mo sumagot si Senator Bongo. Eh, bakit di mo sagutin ito? Diba? E di ba? Hindi. I mean, ako, hindi ko alam. Hindi ko alam kung totoo to, -toto, hindi. <laughs> Hindi, hindi ko talaga alam. Wala akong kinalaman, binasa ko lang. Wala ako sinasabing totoo to. Ha? Hindi ko talaga alam, wala malay ko. Binasa ko lang naman. Oh. ah ako nga, hindi nga ako ano, alam mo, ako, I give the benefit of the doubt. Baka naman hindi totoo yan. Yung mga akusasyon sa'yo, Trillanes, malamang hindi totoo yan. Baka namumuliti ka lang din yan. Oh, kasi, ganun ka di ba? pag may mga akusasyon ka, sinasabi namin, namumuliti ka ka. O, eh, ikaw, baka sa tingin namin, namumuliti ka lang din yon. Pero maganda niyan, sagutin mo. Kasi si Senator Bongo, sinagot niya ng paulit-ulit. Paulit-ulit niya sinabi na even before sila puma uh, pumasok sa bilang presidente, si Pangulong Duterte, I mean, alam mo, may negosyo na ho yung kanyang pamilya. At alam nyo ba na hindi hu close, eto, par, eto personal ho ito ha, hindi hu close si Senator Bongo sa kanyang pamilya. Sa katunayan, uh, nung siya ho'y nagsilbi kay Pangulong Duterte, si Pangulong Duterte na ang tinuring niyang tatay. Ganun ho yung, yung dynamics ng kanilang pamilya. Si Pangulong Duterte na ang parang kanyang tatay-tatayan. So malayo sila nung kanyang pamilya. Hindi ho sila close nung kanyang pamilya. Yung isa ha, brother pa. Ano naman ang kinalaman niya doon? Alam naman pigilan mo yung tao na magnegosyo dahil lang, ah, may kamag-anak ako. Hindi naman pe pwede Di ba? Porket Porkit kamag-anak ka lang, eh pipigilan ka ng magnegosyo. Ang importante, ang tanong dyan, meron bang kinausap si Senator Bongo? At sinabi niyang, oy, kamag-anak kuyan, ipasok niya yan. Oh, may, may kinanon pa siya. Eh, hindi, ako nagtatanong lang, kung merong ganong witness, o di ipresenta mo. Kaya lang, wala ka may pakitang witness eh. Ang puro pinipresenta mo ay yung kwento mo. <laughs> kwento sa pagong. <laughs> hindi, totoo naman eh. Yan naman talagang lagi mong ano lang eh, kwento sa pagong lang eh. Wala, wala namang uh, uh kwenta yung kwento mo. Walang ebidensya. Oh, ang ebidensya lang niya nakapasok sa bidding o oh, nakapasok sa sa negosyo yung eh matagal na ho 'yun. Matagal na nagninegosyo, wala pa hum hindi pa ho presidente ang ating uh, pangulong Duterte eh nagninegosyo na ho yung pamilya. Ala naman sabihin. <laughs> Pambihira. Ala naman itigil nila yung negosyo nila. Ay presidente na to dahil dahil alalay siya ng presidente, itigil na natin negosyo. Paano mabubuhay 'yun? <laughs> ang issue diyan sa ating batas eh kung siya ho ay nakiilam. Meron mo ba siyang kinausap? Meron mo ba siyang ipinilit? Oy, eto kunin nyo, eto kunin nyo. Wala eh. 'Di ba? Eh, mas masama pa nga diyan yung kay Binay. <laughs> Bakit kay Binay ka nyo? Oh, yung isang kumpanya na na-involve na sa anomalya diyan sa Makati. handa niyo? ay same company na ginamit sa paggawa ng Senate Building, new Senate Building. Tingnan nyo ha. Yun yung ginamit. Tapos sino ang uh, ang nasa finance sa Senate o sino yung sa ano sa hindi ko alam kung sure kung finance o sa mismong sa pag-audit. Sino nandoon? Si Binay. Sino yung nakasuhan doon sa sa Makati na katiwalian si Binay. Kung saan ang may ganong relationship, medyo kaduda-duda pa. Tama, mali. Pero ito wala eh. I mean, alayo-layo. Walang kinalaman sa pagiging -pag presidente. Walang kinalaman sa pagiging senador. Di ba? Tapos bigla ka na lang magdedemanda. Kaya tuloy na uh, nabibintangan ka Nabida-bida ka dahil nga tatakbo mayor ng Kaloocan. Alam mo ito si Trillianis? Ano ito eh? Tama nga yung sinasabi nila eh. Na di umano. Di umano talaga na ang way niya para makapasok sa isang uh, politika o di kaya sa isang posisyon. E eh, walang iba kung hindi sa paninira, iskandalo, di ba? Naalala niyo si Labikoy, di ba? Oh. eh, yan lagi ang kanyang uh, pambida-bida na siya ay fighter of corruption, bla bla bla. Fighter of ganito, ganito. Eh, siya nga, hindi pa niya sinasagot. Itong akusasyon, ha? Hindi ng akusasyon ko. Hindi ko ako sa ha, linawin ko. Ako sa iyo ng instructor mo na pinost niya sa social media. Hindi mo nga sinasagot. Tapos sasabihin mo may bahid ng korupsyon si Pangulong Duterte at si Senator Bongo. Ikaw pa talaga ang magsasabi niyan. Oh. Sabi nito, ano ba ito? Senator Bongo was my former student in LaSalle, Green Hills. His mom is a tesoro from the Oldrich family of the Tesoros, pioneer in embroidery and native craft industry of Batangad, Batangas. Oo. Mayaman na sila and his uh, dad is a businessman from Davao. Kaya nga, ibig sabihin, talagang sila ho ay talagang... Kaya nga, alam mo naman ang mga inchik, di ba? na mga inchik eh ano sila eh, negosyante talagang nasa negosyo na sila so wala akong kinalaman yung pagiging ano ni Senator Bongo unless may may pakita ka may witness ka eh sigurado ako peke na naman may witness ka magsasabi na uy pinakiusapan ako at nilakad to ni Senator Bongo wala nagtatampo na nga daw sa kanya yung mga kamahal niya sa buhay tsaka yung mga pamilya niya kasi pag iba matulungin si Senator Bongo ako subok ko na yan matulungin talaga si Senator Bongo pag ibang tao ang hinihingan mo ng tulong kaya nga ta ako mismo ha ito ako personally 2015-16 kilala na ho natin si Senator Bongo tsaka si Pangulong Duterte hindi ko naman masasabing malapit kami, pero gayon paman, man, may tiwala sila sa amin. Kasi kami ho nang na walang bayad. Kami ho ay tuloy-tuloy na uh, nagsisilbi noon sa kanila ng uh, anytime na ng ano, hindi ho kami nagpapabayad noon. And yet, nahihiya ako lumapit sa kanya, hihingi akong tulong para sa sarili ko. Hindi. Kasi alam ko yung integridad ng mama. Pero malakas ang loob ko pag ako hihingi ng tulong para sa iba. Kasi pag talagang yung tao ay karapat dapat matulungan, eh talaga naman tinutulungan ni Senator Bongo. Nang abot makakaya niya, at i, i doon panahon niya, ito nung, 2000, nung panahon ni Duterte, na i-refer niya talaga doon sa mga ahensya ng gobyerno. Subik, subok ko na yan, subok na ni kayan wala, wala Ano ho kami dyan? Sigurado ho kami dyan. Pag gano'n ang hiningi mong tulong. Pero yung kami, ni isa wala kami hiningi ng tulong sa kanya. Yung personal, wala ho. Ang iniling ko lang talaga sa kanya, ito aminin ko na, iniling ko lang sa kanya, makapunta kami sa Malacanang, maamit si Presidente. Yung mga ganun lang. Uh, uh, yung before bumaba si Pangulong Duterte yung Presidente, uh, humingi ako ng pabor baka namang pwedeng may pangako kasi si PRRD no nadadalin ni PRRD sa Malacañang ang Mocha Girls para ipasyal so sabi ko Senator Bongo sabi ni PRRD dito ha punta naman kami diyan para bago matapos ang term ni, ni Tatay makapagpa-picture yun lang yun lang ang hinging... kasi nga alam namin yung integridad ng mama Hindi ka makakalapit diyan kung sarili mo ilalapit mo. Kung magpapalakas ka, o, oh, Senator Bongo, meron kaming project ha. Walang ganun. Walang ganun. Kaya ito si Trillanes, hindi ko alam kung saan panaginip niya na, na eh, na nakukuha ito. Sinong demonyong bumubulong sa kanya? Di ba? O, oh, sabi tuloy ni Diego Latigo, Oy, Trillanes, ilabas mo si Motobato. Mat, ano, Matobato. O. Oh. Sa, Nakasunog sa amin Malapit boss Minessage kita Para kay Bongo Kinabukasan Nagpunta si Ah talaga? Hindi ko alam yan Ah ganun ba? Hindi kasi Pag may humihingi ng tulong sa akin sinisen ko lang sa kanila Tapos hindi ko na pinapalo up. Eh kasi sigurado ko eh Eto walang biro ito ah Pag sinin ko sa kanila Hindi Alam mo Eto ha Sa dami kong kakilala pong Hindi naman sa nang ano ha Marami po tayong kilalang mga politiko pero kung gusto kong sigurado matutulungan, kay Senator Bongo ko ilalapit. eh, wala biro. Pag gusto mo talagang hindi ka ito talk shit, yung talagang pag sinabi mo, babantayan ng mga tao niya. Ayun. Tapos, hindi yun, hindi yun, hindi yun magtetext sa akin ha. Yung mga tao noon, o kaya si Senator Bongo, it-text nila ako. Oh, natulungan na namin yung pinatutulungan mo. Baala ka na. Ibig sabihin, kung sasabihin ko, hindi, wala. Ngayon ko nga na naalala yun eh. Si Jay Gulati ko pa nagsabi, ha? <laughs> hindi ko, hindi ko talaga sila yung ganun. Mga ano yan, silent worker, ika nga. Ewan ko lang dito talaga kay ano, kay... Eto, ha?